Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Barte. Walang eksaktong taon. Pilar Sorsogon. Noong mga panahong ito, kasalukuyang konduktor ng isang bus pa Maynila si Barte. Magtatatlong taon niya na yung ginagawa, kaya naman medyo sanay na siya sa ganoong trabaho. Gabi umaalis ang sasakyan nila at malimit nakatambay sila sa labas ng pantalan. Galing Masbate ang kalimitan nilang mga pasahero, gawa ng yun lang naman ang islang nagdudugtong dito. Pero kahit konti ang tao sa lugar na yon, ayon sa kanya hindi sila talaga nawawala ng pasahero. Minsan nga sobra-sobra pa, pero yung iba sa mga ito, di naman talaga tumutuloy ng Maynila. May ilan sa kanila na hanggang Panaga, Pasipokot, o hindi naman kaya'y palibmanan lang. Pero gayon pa man, malaki-laki pa rin ang kinikita nila pagdating nila ng terminal ng sasakyan. At kahit papaano, sulit naman ang kanyang sakripisyo at pagpupuyat. Sa loob ng ilang taong pagtatrabaho niya rito, wala siyang naranasang kakaiba o hindi kaaya-aya. Lahat normal, kahit yung mga taong mananakay. Nga pala, relihiyosong tao itong si Barte Pinuno, kaya kahit hindi pa siya nakakaranas, naniniwala talaga siya sa mga nilalang na hindi nakikita. Hapon-hapon tuwing umaalis sila, dumaraan siya sa simbahan para manalangin at humingi ng gabay para sa kanilang kaligtasan. Ayon sa kanya, na bukod sa nagkaroon siya ng lakas ng loob, nawawala rin ang kanyang mga alalahanin. Ika nga ni Barte, mawala na ang lahat, wag lang niyang makalimutan ang pagdarasal. Ngunit pagsapit ng taong ito, bandang buwan ng Marso, hindi siya gaanong nakabisita ng simbahan. Ilang araw din siyang nagpahinga. Tapos nung nasa trabaho na siya, na taong nagmamadali sila. Hindi siya makaalis ng sasakyan, lalo pat marami ang pasaherong dumadagsa. Kaya naman nang mapuno na sila, ni hindi man lang niya nadungaw ang simbahan. 24 oras ang biyahe mula rito hanggang Maynila, kaya di rin yun biro. Isama mo pa ang sama ng kalsada at ang kalumaan ng sasakyan nila. Pero kahit ganon, di naman sila gaanong nasisiraan sa daan. Dahil dito, kung kaya't kahit papaano kampante silang umaalis ng terminal. Ngunit ilang oras ang lumipas, paglabas nila ng Pilar, may napansin siyang kakaiba sa mga pasahero. At nagsimula ito sa lalaking nakaupo sa pinakadulo. Kung hindi nagkakamali noon si Barte, nasa edad 50 anyos na ang lalaking yon. Habang nakatayo siya malapit sa kinaroroonan ng nagmamaneho, napansin niya na parang nagsasalita ito kahit wala namang kausap. At ang nakakapagtaka pa, may mga pagkakataong nagliliwanag ng kulay berde ang mga mata nito. Ilang beses niya yung nasaksihan, kaya medyo kinilabutan siya. Natatakot man, sinubukang lumapit doon ni Barte para magtanong. Yun nga lang, hindi niya ito kaagad nagawa dahil sa bilis ng pagtakbo at dahil sa mga nakaharang na gamit sa kanyang dadaanan. Nataon ding tulog na noon ang mga pasahero, kaya alam niya na hindi ito pwedeng istorbohin. Gayunpaman, hindi niya inalis ang titig niya sa taong yon dahil sa masama nga ang nararamdaman niya rito. Ilang minuto pa ang lumipas, narating nila ang huling lugar na tinitigilan ng mga pasahero. Kaya naman pagtigil ng bus, di siya nagdalawang isip na lumapit dito. Nang magkaharap silang dalawa, kinausap niya yon ng mahinahon. Ang kaso, di ito nakakaintindi ng Tagalog, kaya yung mga pinag-uusapan nila, napakalalabo. Dala ng pagod, nainip si Barte sa lalaki, kaya minabuti na rin niyang umalis sa harapan nito. Ngunit nang akmang tatalikod na siya,
narinig niya itong magwika sa kanya ng, "Mag-iingat kayo. Hindi basta-basta ang mga pasahero ninyo ngayon. May iba sa kanila nagbabalat kayo lang. At anuman ang rason ng kanilang paglipat, walang nakakaalam." Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali naman yung naglakad. At habang kumakain ang mga pasahero, nakita niya itong nakatayo sa madilim na bahagi ng karinderya. Wala yung imikan, basta ang ginagawa nito, nagmamasid lang sa paligid. Maya-maya pa, kumuha ito ng sigarilyo, sabay titig sa isang pamilyang kumakain. Masaya ang pamilyang yon, pinuno, kaya wala siyang inisip doon na kahit na ano. Nakaupo rin ito malapit sa kanila, kaya agad niya itong nakilala. Matapos makipagsiksikan ng mga pasahero, agad naman yung nagsipasok. At makalipas lang ang ilang minuto, umalis na sila. Ngunit sa puntong yon, mas lalong nag-iba ang pakiramdam niya. Hindi niya mawari kung ano ang nangyayari, pero parang may mangyayaring hindi maganda. Maya-maya pa, nang makatulog na naman ang mga pasahero, muli na naman niyang nakita ang lalaki na abala na naman sa pagdarasal. Pag-ihip nito sa hangin, bigla niyang naramdaman ang pagbigat ng kanyang katawan, kalakip ng dahan-dahang pagpapalit anyo nung pamilyang natutulog malapit sa kanya. Pagsipat niya rito, nakita niya na parang paniki na ang pagmumukha ng mga ito. Nakakatakot itong makita, kaya naman nang masindak siya ng husto, dito na siya nagsisisigaw habang pilit na inaagaw ang manibela sa kanyang kasama. Gusto niya noong bilisan ang pagpapatakbo na para bang wala na siya sa kanyang wisyo. Dahil sa pangyayaring yon, nagkaagawan silang dalawa hanggang sa napilitan itong pahintuin ang sasakyan nila. Dahil sa pangyayari, dito siya kinumpronta ng kanyang kasama. Ilang minuto rin siya nitong pinagalitan bago siya nito pinayagang magpahinga. Pinagbantaan din siya nito na aalisin siya sa trabaho pagdating nila sa terminal ng mga bus. Ngunit nang marinig ito ni Barte, para bang hindi man lang siya nangamba. Ilang oras pa ang lumipas, pagpasok nila sa probinsya ng Quezon, narinig niyang may pumara. At yun ay walang iba, kundi yung lalaki at yung pamilyang nakita niyang may kakaibang muka. Pagbaba ng mga ito, bahagya pa itong napatitig sa kanya bago yun lumakad. Nang masipat naman ito ni Barte, natigilan siya saglit hanggang sa dito na siya nagdesisyong bumaba ng sasakyan. Nagpaalam siya ng maayos sa kanyang kasama at ibinigay niya rin dito ang lahat ng sobrang perang natipon nila. Pagkatapos, kinuha niya ang mga gamit niya, sabay buntot sa lalaking bago lang niyang nakilala. Marahil iisipin ng marami na isang kabaliwan ng ganoong desisyon. Pero para kay Barte, hindi ito maipaliwanag, lalo na kung wala ka sa sitwasyon noong mga oras na yon. Ang nasa isip niya kasi, na yung lalaking nakilala niya ang mas lalo pang magpapatibay ng pananampalataya niya. Pag-alis ng sasakyan, tahimik lang niya itong sinundan hanggang sa marating nila ang isang bahay na nasa tabi lang ng palayan. Malayo ito sa kalsada, kaya mula sa lugar na yon, hindi makita ang daan. Wala ring katao-tao rito at halatang nag-iisa lang doon ang taong sinundan niya. Pagbukas nito ng bahay, dali-dali nitong pinapasok ang pamilya, sabay sipat sa kanya. At nung magkatitigan silang dalawa, napangiti lang naman ito habang mahinahon siyang sinisenya na lumapit. Takang-taka man si Barte sa kanyang mga pinagagagawa, hindi niya hinayaang lumagpas ang ganoong pagkakataon. Paglapit naman niya rito, nakapagtatakang dire-diretso na ang salita nito. Pakiramdam niya, ibang tao ang kanyang kausap dahil yung nasa sasakyan pa sila,
Inakala niya na mahiyain ito at antipatiko. Dahil sa pangyayaring yan, kung kaya't malaya niyang nailahad ang kanyang mga ibig sabihin. Nakapagtanong na rin siya sa lalaki na siya namang walang pagdadalawang isip na sinagot nito. Formal na rin yung nagpakilala nang sa gayoy maging formal ang kanilang pag-uusap. Matapos itong gawin ng lalaki, dito na ito nagsimulang magsalita ukol sa mga nilalang na kanyang nakita. Isa lang akong hamak na antingero, kaibigan. Buwan-buwan naglalakbay ako para masiguro ang kapayapaan dito sa ating lugar. Ito ang unang pagsakay ko sa inyo dahil sa mga nilalang na nakita mo kanina. At kaya ko naman sila dinala rito para lipulin sila. Hindi sila pwedeng makatawid ng Maynila dahil ang lugar na yon ay wala ng pananampalataya. At ang mga walang pananampalataya, napakadaling linlangin ng mga nilalang ng kadiliman. Hindi nagkataon ang pagpunta mo rito, kaibigan. Batid ko na kaya ka rito nakarating ay dahil sa hinatid ka ng tadhana sa akin. Nawala man sa iyo ang lahat, huwag kang mag-alala sapagkat gagabayan tayo at tutulungan ng may likha. Wika ng lalaki. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon siya unti-unting namulat. Sa puntong yun kasi, nauunawaan na niyang ang tadhanang nakalaan sa kanya. At kahit malabo pa ang lahat, sinikap niyang pagtiisan at unawain ang mga bagay-bagay. Naniniwala siya na sa bandang huli, malalaman niya ang rason kung bakit siya inilagay sa ganoong sitwasyon ng Panginoon. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tsaka pa lamang sila pumasok sa loob. Pagsilay naman nila sa mga nilalang, nakita nila itong nakaupo at halos hindi makatingin sa kanila ng diretso. Nanginginig din ang mga kamay nito na parabang may kung anong mangyayaring masama sa kanila. Maya-maya pa, umupo sa harapan ng lalaki, sabay kuha ng kung anong gamit sa bulsa nito. Pagsilay naman niya sa kinuha nito, nakita niya ang isang medalyon na halos 2 pulgada ang kapal. Kulay tansurin ito at kung hindi siya nagkakamali, medalyon na mga patron ang inilabas nito. Sa likod ng medalyon nakita niya ang simbolo ng San Benito. Hindi nagtagal, nang maramdaman na ito ng mga nilalang, nagsimula na itong magmakaawa. Bawat isa takot na parabang mamamatay sila buhat lamang sa presensya ng medalyon na hawak nito. Nang mapansin naman yon ng lalaki, dito na ito nagsimulang magwika rito ng, "Siguro naman alam nyo na kung ano nakikita ninyo. Huwag na kayong magmakaawa dahil sa oras na dalhin ko kayo rito, natitiyak na ang inyong kamatayan. Ngayon, kaya ko kayo kinakausap ay dahil sa gusto kong malaman kung meron pa ba kayong gustong pagsisihan. Ito ang huli niyong kumpisal, kaya lubos-lubusin niyo na ang pag-ako ng inyong mga kasalanan." Nang marinig naman yon ng mga nilalang, mas lalo pa itong napahagulgol sa pag-iyak. Si Barte naman noon, awang-awa sa mga ito dahil sa meron itong kasamang mga bata. Yon ang ginagawa nitong instrumento upang magbakasakali na makalusot ito. Ngunit sa kasamaang palad, walang awa ang ipinapakita ng lalaki sa kanila. Maya-maya pa, nang mapagtanto nito na hindi yun magsasalita, dito na ito nagdesisyon na gawin ang nararapat. Pagtayo nito, agad nitong nilapitan ang mga nilalang habang nagdadasal. At nang matapos na ito sa pagdarasal, inilapat nito sa noo ang hawak-hawak nitong medalyon. Sa isang kisap mata, bigla na lamang nawala ng wisyo ang nilalang na nalapatan nito. Paghandusay naman ang isa, isinunod na niya ang natitira pang 5. Matapos nun, napansin niya na bigla na lamang umitim ang medalyon. Para itong nagkaroon ng uling
na kahit anong pagpag dito ng lalaki, hindi yon matanggal-tanggal. Ayon dito, yung mantsa na nakikita niya ay dahil sa bahid ng masamang espiritong nakakapit dito. Kapag hindi niya yon natanggal, lalasunin nito ang kanyang mga karga hanggang sa tuluyan na itong mawala ng bisa. Kaya naman para ito ay maiwasan, kinakailangan niyang isilid sa garapon ang mga kaluluwa ng nilalang. Marami itong benepisyo sa kanya dahil sa pamamagitan ng mga ito, nagkakaroon siya ng mga esensyang pampakain sa mga engkantong kasabay niyang naninirahan sa tahanang yun. Dagdag pa nito na, pagkatapos ng ritual, tsaka pa lamang sila magpapahinga. At pagsapit ng mga susunod na araw, muli silang aalis sa probinsya para maghanap ng mga aswang na tumatawid sa mga pantalan. At kung wala naman siyang makikita, dadayo sila sa mga karatig lugar upang maghanap ng mga patago ditong nakatira. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, bigla naman siyang napatanong dito ng, "At ano naman ang benepisyo ng ginagawa mong ito, Manoy Armuno? May sweldo ba ang ganitong trabaho?" "Walang sweldo sa larangang pinasok mo. Lahat ito ay purong kawang gawa. Hindi mahalaga ang salapi sapagkat araw-araw naman natin niyang makikita. Kaya simula ngayon, matuto ka ng kumilos ng walang hinihinging kapalit. Manalig ka dahil sa bandang huli nito, tayo ay pagpapalain niya." Sagot naman ito sa kanya. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, hindi na siya nakapagsalita pa. Alam niya na nagsasabi ito ng totoo, kaya naman iniwasan niya na ang magtanong ng magtanong dito. Matapos ang kanilang pag-uusap, pinagtulungan nilang buhatin ang mga labi. Dinala nila ito sa likod ng bahay kung saan nakaabang na ang 6 na talampakang hukay. Pagtapo naman nila sa mga bangkay, agad nila itong tinabunan hanggang sa hindi na nila yon masilayan. Maya-maya pa, pagbalik nilang dalawa sa loob, tsaka pa lamang sila nakapaghapunan. Ang kaso lang, dahil sa tindi ng kanyang mga nakita, hindi na siya nakaramdam ng gutom. Basta ang ginawa na lang niya, titigan ng lalaki habang pinag-iisipan kung ano ba talaga ang pinasok niya. Pagsapit ng sumunod na araw, bumungad sa kanya ang ganda ng lugar. Tahimik at napakasariwa ng hangin dito, kaya habang pinagmamasdan niya ang paligid, payapang-payapa ang isip niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Lumabas na rin si Manoy Armuno na merong bit-bit na 2 tasa ng kape. Isa rito ay binigay sa kanya, kasabay ng pagtanong kung kumusta ang tulog niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito na inilahad sa kanya ng lalaki kung ano ang gagawin nila sa araw na yon. Ayon dito, wala sila noong lakad, kaya igagala muna siya nito sa baryo. Ipapakita nito sa kanya ang mga lugar na kabilang sa pinagmumula ng pananampalataya nito. Dagdag pa ng lalaki na mahalaga na malaman niya ang tungkol dito dahil doon magmumula ang kanyang pananampalataya. Nang marinig niya ang sinabi nito, nagkaroon siya ng kuryosidad ukol sa nais nitong ipakita sa kanya. Alam niya na espesyal ang lugar, kaya nung lumakad na sila, maigi niyang tinandaan at pinagmasdan ang bawat lugar na kanilang dinaraanan. Ayon sa kanya, nakabilang sa mga ito ang mga malalaking puno at mga batis sa loob ng kuweba. Pumunta rin sila sa gitna ng palayan, kung saan ayon dito, doon nakuha ng kanyang maestro ang bulalakaw na ginamit sa pagpanday ng hawak niyang medalyon. Kabilang ito sa mga banal na lugar dahil sa paniniwalang kinain ng lupa ang 2 abilidad ng bulalakaw na bumagsak. Matapos naman niya yung masilayan, dito rin niya nakilala ang iilan sa mga antingerong malapit nitong kaibigan. Lahat yon mamamatay din ng aswang, pero sa kanilang lahat,
hindi nila kayang pantayan ang tungkuling ginawa ni Armuno. Aminado rin ng mga ito na malakas yun sa kanila ng di hamak, kaya lahat ng sinasabi nito sa kanila, malaya nilang pinakikinggan. Pagkatapos ng nangyaring pagpapakilala, nagsimula na ang katakatakot na pagdarasal. 2 araw silang tuloy-tuloy sa pagdarasal para humingi ng direksyon at proteksyon sa gagawin nilang paglalakbay. At habang nangyayari ito, iniwasan nilang kumain ng kahit na ano. Tubig lang din ang pumupuno sa kanilang mga sikmura, pero nakapagtatakang hindi siya nakakaramdam ng kahit na anong pagkagutom. Matapos ang pagdarasal sa may likha, nagsimula na ang paghahanda. Ayon sa kanya, hindi lang mga personal na gamit ang kanilang mga iniligpit. Meron din sila noong dalang mga armas na kinuha nito mula sa banga kung saan ito nakalubog sa tubig. Hindi naman gaano kahabaan ng mga tabak, pero ramdam niyang napakatalas ng mga ito. Kamangha-mangha din ang mga guhit sa katawan nito na parabang may kung anong sinisimbolo. Paghawak naman niya rito, inutusan siya ni Manoy Armuno na wag itong huhugutin kung yon ay di naman kailangan. Dagdag pa nito na iwasan din niya itong paglaruan ni isukbit sa kanyang bewang. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. At nang wala na silang mapag-uusapan, tsaka pa lamang sila umalis. 3:00 ng hapon nang iwan nila ang bahay nito para tumawid sa mga malalapit na lugar. Pagtungtong ng dapit hapon, nagpatuloy sila sa paglilibot hanggang sa maabutan na sila ng gabi sa daan. Ngunit kahit napakalalim na ng gabi, nakapagtatakang hindi man lang nasisindak yung kasama niya. Dire-diretso ang lakad nito kahit yung mga dinaraanan nila wala na gaanong mga kabahayan. Dala ng pag-aalala, sinikap niyang kausapin ng lalaki sa pagbabaka sakaling mapansin nito ang lugar na tinatahak nila. Pero nang marinig nito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito kasabay ng pagwika nito ng Hindi ako babansag ang berdugo ng mga aswang kung takot ako sa mga ganitong lugar. Kung saan walang tao, dito nanananahan ang mga mababangis na nilalang. Maging mapagmasid ka, Barte. Dahil anumang oras, pwede tayong makatagpo ng kalaban. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman nilang tinahak ang mga liblib na lugar hanggang sa may nakita na silang nilalang na dahan-dahang naglalakad sa unahang bahagi na kanilang dinaraanan. Malayong malayo yon sa mga tao dahil yung wangis nito parang kalabaw na tinubuan ng mahahabang balahibo. May nakasabit din yung bungo sa ulo, tapos yung dila nito sumasayad na sa lupa. Umaangil din ng nilalang na yon na parabang hindi nito kayang maglakad ng tahimik. Maya-maya pa, bahagya naman yung tumigil na parabang meron itong naaamoy na kakaiba. Nang masipat naman niya yon, agad siyang kinilabutan sa puntong gustong-gusto niya nang kumaripas ng takbo para iligtas ang kanyang buhay. Ang kaso, hindi niya pwedeng iwan ang kanyang kasama. Kaya naman kahit nangangatog na ang pantog niya, pinili niyang magpaiwan. Ilang segundo pa ang lumipas, pagharap sa kanila ng nilalang, umatungal ito ng napakalakas, sabay buong puwersang sumugod sa kanila. Dahil dito, kung kaya't hindi na niya maiwasang mapasigaw habang pilit na naghahanap ng mapagtataguan. Subalit habang ginagawa niya ito, naiwan namang nakatayo itong si Armuno. Kampante lang nitong pinagmamasdan ang paglapit ng nilalang na parabang kaya niyang salagin ang puwersa nito. Maya-maya pa, nang makatago na siya, nakarinig siya ng malakas na kalabog kasabay ng pag-atungal ng nilalang na yon. Dala ng kuryosidad, dali-dali niyang ibinaling dito ang kanyang tingin kung saan dito niya nakita
ang nilalang na halos maligo na sa sarili nitong dugo. Ayon sa kanya, na nung masipat niya yon, bali-bali na ang katawan nito. Nakaupo na lang din yon sa harapan ni Manoy Armuno habang umuungol dala ng matinding pinsalang natamo nito. Hindi naglaon. Nakita niyang humugot ito ng tabak kasabay ng pag-unday nito ng saksak sa nilalang. At sa maniwala man kayo o hindi, kahit hindi yun bumao ng tuluyan, nakapagtatakang napatay nito ang nilalang. Paghandusay naman ito, doon niya nakita ang 2 aswang na papabulusok mula sa langit. Habang papalapit ang mga ito, hindi nito maiwasang umatungal dala ng matinding galit. Pero kagaya ng inaasahan, madali lang din itong napatay ni Manoy Armuno. Ni hindi niya ngayon nakitang umalis sa kinatatayuan nito na parabang pinoprotektahan ito ng kung anong puwersang hindi niya makita-kita. Pagbagsak naman ng 2 aswang, agad itong kinuha ng kanyang kasama, sabay walang habas ditong balibag sa lupa. Hindi nagtagal nang manghina na ang mga ito at malapit ng mamatay. Dito pa lamang ito tinantana ng antingero. Paglapit nito rito, kinuha nito ang medalyon, sabay nakaw ng mga kaluluwa nito. Matapos niya yung mailagay sa bote, agad siyang umalis na parabang walang nangyari. At sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, hindi lang mga aswang ang kanilang nakaharap. Meron din silang nakasagupa noong mga elemento, pero dasal lang ang naging katapat nito. Pagsapit ng 1:00 ng madaling araw, narating nila ang pang-4 na baryo. Batid ni Manoy Armuno ang pagod niya, kaya naman kahit gusto pa nitong umusad, pinili na lamang nitong magpahinga kasama siya. Sa gilid lang sila ng daan na tulog, na parabang hindi man lang nababahala sa kung ano ang mangyayari sa kanila. Pagsapit ng madaling araw, dali-dali naman silang nagluto ng makakain. Bago sila doon tuluyang umalis, sinigurado nilang busog na busog sila upang hindi sila magkaaberya. Sa loob ng 3 araw na paglalakad, marami siyang nakitang bagay na hindi pangkaraniwan sa mga lugar na kanilang napupuntahan. Paunti-unti, naimulat nito ang kanyang kamalayan, kaya pagdating nila noon ng Sorsogon, hindi na siya gaanong nababahala sa mga aswang. Alam na rin niya kung ano ang gagawin para makatulong kay Manoy Armuno. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na sa lugar na yun pala, naroon ang isa sa pinakadelikado nilang kalaban. Pagpasok nila ng bayan, nauna nang ipagbigay alam sa kanya ng antingero ang tungkol sa masamang hanging nalalanghap nito. "Barte, maganda ka. Mukhang may mga bisita tayo ritong nakatira. Ano man sila, batid ko na hindi sila pangkaraniwan. Kaya magmula sa oras na ito, pagigihan mo ang iyong pandama. Huwag kang magpakakampante dahil hindi natin alam kung kailan sila aatake." Wika nito sa kanya habang binabagtas nila ang daan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang tumango hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Makalipas lang ang kalahating oras, narating nila ang unahang bahagi ng sentro kung saan may narinig silang usap-usapan tungkol sa isang albularyong nagpapakita ng milagro. Maraming tao na itong natulungan at sa lugar na yon, isa ito sa mga sikat at kinikilala. Dagdag pa ng mga taong napagtanungan nila, hindi basta-basta ang manggagamot dahil sa kakayahan nitong makakita ng hinaharap ng isang individual. Matapos naman yung marinig ni Manoy Armuno, bigla nitong tinalikuran ang kanilang kausap. Sinenyasan na rin siya nito na sumunod, kaya wala na rin siyang nagawa. Paglayo nila sa lugar, dito na ito pabulong sa kanya na nagsalita. "Walang albularyo ang may kakayahang makakita ng hinaharap ng tao. May sa demonyong manggagamot na yon, Barte.
Halika, hanapin natin siya. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali naman nilang nilibot ang lugar. At sa loob lamang ng maikling oras, natagpuan na nila ang bahay ng matanda. Nung marating nila ito, punong-puno yun ng taong nagpapagamot. Walang oras sa kanila ang matanda, pero nung pinasok ito ni Manoy Armuno, bigla yung natauhan. At imbis na ipagpatuloy nito ang panggagamot, nagdesisyon itong pauwiin ng kanyang mga pasyente. Mag-iisang oras din itong nagdahilan sa mga nakapila hanggang sa wala na roong natira. Matapos nun, sinarado na ng matanda ang pinto ng bahay upang maging pribado ang kanilang pag-uusap. Sinubukan din sila nitong sindakin pero hindi nagpatinag si Manoy Armuno. At sa halip na matakot, mas lalo niya pa yung ginalit hanggang sa makita ni Barte ang unti-unting pagpapalit anyo ng matandang manggagamot. Ayon sa kanya, nagsimulang humaba ang mga balikat nito hanggang sa maging butot balat na ang katawan nito. Bigla rin yung nagkaroon ng mahahabang pangil at matatalas na kuko. Dahil sa pangyayari, sinubukan nitong kausapin ni Manoy Armuno pero sa estado ng nilalang na yon, mukhang wala itong interes na makipagnegosasyon. Batid din nilang eksperyensado na itong pumatay ng mga katulad nila kaya hindi na yon nagdalawang isip pa. Pag-unday naman ito ng saksak sa kanyang kasama, dito na nagsimula ang pagbubuno nilang dalawa. Napakalakas ng nilalang na yon pinuno, kaya malimit sa atake nito, iniiwasan ng antingero. Yun nga lang, nang mailabas na nito ang medalyon ng mga patron, bigla na lamang itong napayuko at napaluhod. Hindi naglaon, nagsimula na itong umihip ng dasal sa medalyon. Mas lalo pa itong sumigaw, hanggang sa ito na mismo ang naglahad ng kagustuhan nitong pagsuko sa kanilang laban. Dagdag pa nito na, wala nang paraan pa para makalaya siya, kaya sa halip pa na magmatigas, mas pipiliin na lamang niyang magkaroon ng mabilis at payapang kamatayan. Nang marinig naman yon ni Manoy Armuno, hindi niya na ito tinantanan hanggang sa tuluyan niya na itong napahina. At nung mapagtanto niyang talo na ang nilalang, tsaka pa lamang niya ito tinanong ukol sa mga pinatay nitong kapatid niya sa paniniwala. Dahil dito, kung kaya't inilahad ng nilalang ang dami ng mga antingero at manggagamot na napatay nito. Ang mga pasyente naman itong nakatira sa baryo, nagsilbi nitong alagaing baboy na kanya namang ibinibenta pagtungtong ng araw ng panginginain ng mga aswang. Inamin din nito sa kanya, maraming mga aswang ang bumibisita sa lugar na yon gabi-gabi para maghanap ng pagkain. Pagkarinig nila ng tungkol dito, agad na pinatay ni Manoy Armuno ang nilalang at sila na ang nanirahan sa bahay nito. Magmula noon, dito na sila nagbantay gabi-gabi upang lipulin ang lahat ng paparating. 3 buwan din sila roong nanirahan bago nila maipagpatuloy ang kanilang ginagawa. At magmula noon, isa ang pangyayaring yon sa pinakatumatak sa kanyang isipan. Di man niya nailahad ang kabuuang detalye, pero ayon kay Barte, sariwang-sariwa yon sa kanyang isipan. Ngayong matanda na siya, kasalukuyan na siyang nanggagamot sa lugar nila. Kasama pa rin niya si Manoy Armuno, pero madalas umaalis ito para manghuli ng kaluluwa ng aswang. Hindi niya na yun kailangan samahan dahil alam niya sa kanyang sarili na taglay-taglay nito ang napakalakas na medalyon ng mga patron.